ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang rigor. Walang eksaktong taon, probinsya ng Mindanao. Eh bakit ba ayaw niyo kung paniwalaan? Sinabi ko na sa inyo na nakita ko nga yung nilalang na yun dito. Wika ni Mang Banong Pwede ba Mang Banong? Ayang ka na naman sa mga guni-guni mo eh. Tugon ni Nano Hindi guni-guni ang lahat. Nakita ko siyang tumawid mula sa gubat, papunta doon sa kabilang pangpang. Nariyan pa nga yung mga bakas ng paa niya oh. Muling wika ni Mang Banong <laughs> Eh bakas ng kalabaw to Manong. Siguro. Lasing ka na naman oh. No? Muling wika ni Nano. Hey, medyo nakainom lang. Pero hindi ako lasing. Sigurado ako sa nakita ko, napakabilis niyang kumilos at halos mabuhal yung mga punong nadadaanan ng nilalag. Muling wika ni Mang Banong. Eh sabihin nyo nga po sa akin, ano po ba kasi yung nakita nyo? Tanong ni Nano isang lang na may ulo ng leyon tapos yung katawan niya mula leeg pababa. Eh parang sa tao eh, punong-puno ng balahibo tapos may buntot na parang Pagpapaliwanag ni Mang Banong Teka, leon? Yan ka na naman manong eh. Walang leon sa lugar natin. Paano ka makakakita ng leon? Tugon ni Nano. O nandito lang pala kayo, Mang Banong. Saan ka na naman ba nagsuot? Wika ni Rigor. Si Mang Banong ang nag-alaga sa dalawang binata simula nang maulila ito sa kanika nilang mga magulang. Nadamay sa pag-atake ng mga rebelde sa kanilang lugar. Saktong napadaan ng matanda. Nakita ang dalawang sanggol sa magkaibang tahanan kapwa patay na ang mga magulang. Alam ng matanda na walang mag-aaruga sa mga ito. Kaya kinuha niya ang dalawang sanggol. Si Nano ay nasa limang buwan. Samantalang si Rigor naman, isang taong gulang ng mga sandaling iyon. Bagaman walang sariling pamilya, walang karanasan sa pagpapalaki ng sanggol, nagawa nitong itaguyod ang dalawang bata hanggang sa umantong ang mga ito sa edad na labing walo. Hindi rin naging sakit ng ulo ang dalawang binata, kaya madali lang para kay Mang Banong ang pagdidisiplina sa mga ito. Kung may isang bagay na ayaw ang matanda sa dalawa, ang palaging pagpunta ng palihim sa isang bahay sa bayan. Nasa gawing dulo ito at malapit sa gubat. Kung titignan mula sa labas, mapagkakamalang abandonado ito dahil na rin sa mga baging at maliliit na punong tumutubo sa pader na gawa sa adobe. Malapalasyo ang bahay na yun. Pinangangalagaan ito ng isang tao. Lingid sa kalaman ng matanda, naging kaibigan na ng dalawa ang taong iyon. Ang pangalan niya ay Nicolas. 35 taong gulang sa unang tingin ay masasabi mong dayuhan ito dahil sa makaba nitong kulay gintong buhok. Matipuno ang pangangatawan at punong-puno ng pilat. Kaunting pagbabalik tanaw, unang beses na napunta ang dalawa sa lugar. Nang minsan silang maglako ng mga gulay na pananim ni Mang Banong. Nang mga sandaling iyon ay kapa musmus pa si Narigor at Nano. Napakalakas ng ulan. Walang masilungan ang mga ito at napadaan sila sa mansyon. Nakitang bukas ang trangkahan, kaya walang pagdadalawang isip na pumasok ang dalawa. Habang nasa loob ng mansyon, nagikot-ikot ang mga ito. Nakita ang napakagandang loob ng tahanan. Nakita ng mga binata doon ang larawan ng isang matiponong lalaki na may nakatayong leyon sa tabi. Hindi maiwasan ni Rigor ang mamangha, kaya hinawakan niya ito. Laking gulat ng binata dahil may narinig siyang boses. Tumuloy kayo sa silid na may liwanag. Hindi ito naririnig ni Nano, kaya naman nanatili siyang nakatayo sa sala. Samantalang si Rigor naman ay nagpatuloy sa kwarto na sinasabi ng bosses. Pagpasok ng binata. Nakita nito ang mga nakahaing ulam. Alam nang binatang bagong luto ang mga yun. Umuusok pa ito. Dali-daling lumabas ng silid si Rigor para tawagin si Nano. Hoy, amiga, binis, may babang ihain sa iyo wika ng paslit na si Rigor habang hinihila sa silid si Nano. Nanlaki mga mata ng paslit sa nakita. Saan ang galing yung mga pagkain na yan? At saka bakit mainit-init pa? Tara Rigor, mamaya magdatingan yung may-ari ng bahay, mapagkamalan pa tayong magdanakaw. Tugon ni Nano. Mabuti pa nga. Nakakapagduda na walang tao eh. Tapos may mga nakahain pagkain wika ni Rigor. Akmang lalabas na ang mga ito ng kwarto nang biglang may pumasok. Oh, alis na kayo kagad? Tamang tama yung dating nyo kakatapos ko lang magluto. Bakit hindi nyo ako saluan? Wika ng lalaki. Nakangiti ito sa kanila. Ngunit hindi maiwasan ng dalawang paslit ang nervyosin. Napakalaking tao ng karap. Malahigante, na halos nasa pitong talampakan ng tangkad. Pagpasensya nyo na po kung naging pakila meron kami sa tahanan nyo, hindi na po mauulit. Maari po ba hayaan nyo kaming makalabas? Wika na Halata ang takot sa mukha nito, kaya naman natawa ang lalaki. <laughs> Bakit ka ba takot na takot? Eh, hindi naman kita kakainin Isa pa, sayang naman yung mga niluto ko Kung hindi nyo man lang matitikman Huwi ka ng lalaki Kung sa bagay, tama naman siya, Rigor Wala naman sigurong masama kung titikman natin yung mga pagkain At isa pa, mukha namang mabait siya Huwi eh. ka ni Nano Pwede ba, Nano? Huwag mong pairalin yung katakawan mo Mamaya niyan mapamak tayo eh. Togon Muling nagsalita ang lalaki. Huwag <laughs> kayo matakot. Buka lang akong mangangain ng tao pero hindi ko ginagawa yun. maupo na kayo. Kumain kayo. Habang mainit pa. Walang laso niyan. At hindi kayo makukulong sa bahay na to sa oras na kumain kayo. Muling wika ng lalaki at para magtiwala ang dalawang paslit. Nagpakilala ito. Ganon din ang ginawa ng dalawa. Hindi na malayan ng mga ito na nagiging malapit na sila sa lalaki. Manong Nicolas, magaling pala kayo magluto, no? <laughs> Napakasarap po kasi ng iniyaw na karne ng baka. Wika ni na Rigor, na walang tigil sa pagnguya. <laughs> Gutom ka lang. Kaya masarap para sa iyo ang lahat ng makita mong pagkain. Sige, kumain kayo hangga't kaya nyo. Tugon ni Nicolas. Ito ang naging simula ng pagkakaibigan ng tatlo. Balik tayo sa kasalukuyan. Naglalakad pa uwi si Mang Banong. Saan ka na naman bagaling, Rigor. Alam mo namang mahilig maglalalabas tong matandang to tapos iniwanan mo. Huwi ka ni Nano. Bagaman mas nakakabata ito kay Rigor, mas matanda itong magsalita at mag-isip. Kalma ka lang Nano, wala naman akong ginawa eh. Nagpunta lang ako kay Manong Nicolas. Tugon ni Rigor. Hindi ba pinagbawalan ko na kayong pumunta sa lugar na yon bakit ba ang tagas ng ulo mo, Rigor? Ilang beses ko bang kailangang ulitin sa'yo na wag na wag kang pupunta sa lumang mansyon? Mamaya, mapagkamalang ka magnanakaw eh. Wika ni Mang Banong Kayo din naman po, Mang Banong eh. Ilang beses na po namin kayong sinabihan na wag kang aalis ng bahay. Hindi ka naman marunong umuwi eh kapag nalalasing kay. Kaso di naman kayo sumusunod ang tigas din ho ng ulo nyo. Mana-mana lang 'yan. Wika niregor. Hay, eh, malungkot uminom mag-isa eh. Hindi naman kayo umiinom ni Nano. Kaya naghahanap ako na makakausap habang tumatagal. At isa pa, hindi naman ako nag-aalala. Nandito naman kayo ni Nano para sunduin na ako. Muling wika ni Mang Banong. Eh, paano kung may nangyaring masama sa inyo? Tapos wala kami ni Nano para iligtas ka. Anong gagawin mo? Tanong ni Rigor. Eh pasensya na kayo siya. Hindi na ako lalabas ng bahay para uminom. Ay sige gina. Hindi na nagsalita pa ang dalawang binata. Alam ng mga ito na uulitin lang ni Mang Banong ang ginagawa. Ilang beses na itong nangako sa dalawang binata munit pumupuslit pa rin ito para lamang pumunta sa bayan. Ilang minuto pa ay narating na nila ang tahanan. Diretsyong natulog ang matanda. Samantalang ang dalawa naman, pinag-usapan ang palaging sinasabi ng matanda. Naulit na naman, Gregor. Nakakita daw siya ng nilalang na may katawan ng tao tapos ulo ng leyon. Hindi ko na alam ang gagawin kay Mang Badong kung kailang tumatanda. Saka nag-iisip bata eh. Wika ni Nano. May mga tao ba siyang napagsabihan tungkol sa bagay na yon? Tanong ni Rigor. Sa tingin ko wala pa. Mabuti ng ganun. Dahil pagtatawanan siya na mga makakarinig pagkakamalang baliw yan. Muling wika ni Nano. Matanda na si Mang Banong eh. Kaya hindi na dapat siya hinahayaang lumabas ng bahay. Mamaya kung saan pa makarating yan tapos hindi na makauwi. Muling wika ni Regor. Eh huwag kang mag-alala. Itoon mo ang isipan mo sa trabaho. Ako nang bahala kay Mang Banong. Huling wika ni Nano. Nagtatrabaho sa bayan bilang kargador si Regor samantalang si Nano naman. Hindi magawang makapaghanap ng trabaho dahil sa kapansanan. Mas maikse ang kaliwang paan ito kaysa sa kanan. Kaya kung maglakad ito ay parang gumigewang nakariton. Idagdag mo pa ang katabaan. Kadalasang ginagawang katatawanan ng mga tao si Nano na nagiging dayla naman upang masangkot si Rigor sa basag ulo dahil na rin sa pangyayaring ito. Nagkaroon ng inkwentro si Regor sa mga hindi pangkaraniwang nilalang. Dito din nakilala ng binata ang totoong pagkataon ni Nicolas. Isang hapon habang naglalakad pa uwi galing sa trabaho, nakasalubong nito si Nano na iikaika at puro pasa ang muka. Dali-dali itong nilapitan upang alalayan halos matumba na ito sa mga natamong pinsala. O ano nangyari sa na Nakipag-away ka na naman ba? Tanong ni Ito naman, alam mo naman na walang ganun ba? Diba? Nabugbog na naman ako ng mga dayo eh. Napadaan lang naman ako sa harap ng pwesto nila habang nag-iinuman. Tapos bigla akong inuyog. Yun, yun yung nangyari. Wala namang bago sa ganun mangyak-nyak na wika ni Nano. Sige, sabihin mo sa akin, nasan yung mga yon? Halika, balikan natin ang maturuan ng leksyon. Tugon ni Rigor. Uy Rigor, wag na. Wag na. Hindi mo rin kakayanin yung mga yon. Malalaking tao yun. Tapos, ang daming suot ng mga anting-anting eh. Tugon ni Nano. Pwede ba? Huwag kang magpapaniwala sa mga ganyan nano. At isa pa, wala naman akong pakialam kung anong meron sa kanila. Sapat ng daylan na inapi ka para makipagbugbugan ako sa kanila. Togo na rigor. Matapos ay naglaka dito papunta sa kinaroroonan ng mga dayong nag-iinuman. Nagtatrabaho ang mga ito sa isang ginagawang bahay sa bayan na pagmamay-ari naman ng alkalde. Huwag mo ituloy, Rigor. Sige na, hayaan mo na lang. Masanay ka na. Mapapahamak ka lang eh. Umuwi na lang tayo. Muling wika ni Nano. Kaso nga lang walang balak si Rigor na palampasin ang ginawa sa kanyang kaibigan. Bagaman hindi sila totoong magkadugo, tunay na kapatid ang turing nito kay Nano. Hindi, nasan sila? Sige, huwag kang matakot ituro mo. Wika ni Regor. Wala nang nagawa si Nano kung hindi ituro ang mga kalalakian. Napalingon ang mga ito sa kanila. Isa-isang nagtayuan sa lapit Ama, talagang bumalik ka pang pilantod ka. Sino naman to kasama mo? Tanong ng isa sa mga lalaki tinignan ni Regor ang mga kasama nito. Malaki ang katawan at gaya ng sinabi ni Nano, meron silang suot na mga medalyon. Ay, kayo ba yung gumulpi sa kapatid ko? Pwede bang malaman yung daylan nyo kung bakit nyo ginawa yung bagay na yun? Sige, magpaliwanag kayo. Tanong ni Regor. Tumawa ng malakas ang lalaki akmang susuntukin na sana ang binata, biglang may kung sinong humawak sa kamay nito. Hoy, ulupong. Kung ako sa'yo, hindi ko na yan itutuloy. Tignan mo nga yung katawan mo. Ang laki mong tao. Tapos papatol ka sa mas bata sa'yo. Napangiti si Rigor nang makitang dumating si Nicolás. Eh, sino naman tong Amerikanong to? Hoy, hilaw! Pakilamero ka din, ano? Wika ng lalaki. Sabay hila ng kamay. Hindi nyo dapat pinapatula ng mas bata sa inyo. Isa pa, tignan nyo yung katawan nyo, ang lalaki ho. Oh. Manggugulpi kayo ng mas maliit sa inyo. Dapat humahanap kayo ng kayang lumaban sa inyo. Tugon ni Nicolas kinuyog ito ng mga kalalakian. munit bago pa man lumapat ang kanilang kamao, nagawa ng umalis ni Nicolas sa kanyang kinakatayuan. Muling sumugod ang mga kalalakian at sa pagkakataong iyon, hinayaan ni Nicolas na tumama sa kanya ang suntok ng mga kalaban. munit hindi man lang natinag ang binata. Isang malakas na angil na tila nagmumula sa leyon ang narinig ni Rigor isa-isa nitong sinugod ang mga kalalakian. Aksidenteng nahawakan ng isa sa mga kalaban ang damit ni Nicolas. Napunit ito. Tumambad ang tatu ng binata. Malaking ulo ng leyon sa kanyang likuran. Nang makita ng lalaki ang nangyari sa mga kasama, dali-dali silang tumakbo papalayo sa lugar. Mabalikan ko kayo! Nanayo! Babalikan ko kayo! wika ng lalaki. Nagsipagsunura na ang mga kasama nito. Ayos ka lang ba, Rigor? Mukhang malala yung tama ni Nano ah. Halika na, ihatid ko kayo pa uwi. Baka kung ano pang mangyari sa inyo dyan sa dani. Eh. Wika ni Nicolas. Habang naglalakad hindi maiwasan ni Rigor na magtanong tungkol sa marka sa likuran eh. Yang tattoo mo sa likod, Nicolas. Ah, manong Nicolas. Ah, uh, san galing yan? Tanong ni Rigor. Hindi tattoo yan, Rigor. Balat yan. Simula nang ipanganak ako, nariyan na yan eh. Tugo ni Nicolas. Nabanggit ng binata ang narinig nitong angil ng leon eh. Kanina habang kinukuyog ka ng mga kalalakian, nakarinig ako ng angil ng leon eh. Sabihin mo nga sa akin, nagkataon lang ba yun? Tanong ni Rigor. <laughs> eh siguradong guni-guni mo lang yun. Eh paano naman magkakaroon ng leon dito? Tapos aangil pa. Wika ni Nicolas. Kung sa bagay tama ka, pero alam mo, Manong Nicolas, si Mang Banong. Lagi niyang sinasabi na nakakakita siya ng nilalangi. Eh. May ulo daw ng leon dun sa... Dun o oh malapit sa mansion mo. Kaya nga pinagbabawalan niya kaming pumunta sa lugar niyo eh. Baka mapahama kami. Totoo ba yun? Nakakatakot yun ah. Baka ikaw naman yung mapahamak. Uwi ka na Hindi nakapagsalita si Nicolas ng mga sandaling iyon kaya minabuti rin tumahimik ni Rigor. Ilang minuto pa narating na nila ang tahanan. Nakita si Mang Banong. Nakaupo sa atangan ng tahanan habang hawak ang isang pamalo. Haber, sang kayo galing? Ay hey, gabi na. Ito, eh sino tong kasama niyong misneso? Tanong ni Mang Banong. Magandang gabi po sa inyo. Ako po si Nicolas, kaibigan ng mga apo nyo. Pagpapakilala ni Nicolas. Ah, ganun ba? Eh, minom ka ba? Ngayon lang kita nakita dito sa baryo eh. Sa ka ba nakatera? Tanong ni Mang Banong. Doon po ako nakatera malapit sa ilog, sa duluho ng bayan. Tugon ni Nicholas. Nanlaki ang mga mata ni Mang Banong. Alam niya na wala ng bahay sa gawing iyon ng bayan, maliban na lamang sa lumang mansyon. Wala ng bahay doon na, maliban nga doon sa mansyon. Huwag mo sabihig. Hindi na naituloy ng matanda ang sasabihin dahil dinuktungan na ito ni Regor. Oho, tama ho kayo, Manong Banong. Doon nga po siya nakatira sa lumang mansyon. Wika ka na, Hoy, ako nga iwag niyong pinaglololoko. Walang ibang nakatira doon kung hindi ang matandang dayuhang nagmamay-ari. Hindi ko na siya nakita maraming taon na ang nakakaraan. Huwag mo sabihin anak ka ng taong yan. Uwi ka ni Manong Banong. Parang ganun na nga ho, Manong. O siya, kailangan ko na hong umuwi. Paki, gamot na lang yung sugat ni... Huh? Teka, nasan si Nano? Laking gulat ng mga ito. Alam nila na nakasunod lang si Nano sa kanila. Kaso nga lang paglingon ni Likolas ay wala ang binata. Anak nang, eh saan naman nagpunta yun? Tanong ni Rigor. Malamang nawala ng malay sa daan. Sandali lang, Susubukan kong hanapin. Tugon ni Nicolas. Binalika ng dalawa ang daanan, ngunit hindi nila makita si Nano. Imposible namang hindi siya nakasunod sa atin. Kinakausap ko pa yun habang... Teka, sandali lang rigor. Huwag kang gagalaw. Wika ni Nicolas. Nalito si Nalito si Rigor. Hindi nito alam kung ano ang ibig sabihin ng kaibigan. Eh, bakit manong? Ano bang meron? Tanong ng binata. May ibang presensya maliban sa atin. Huwag kang magkakamali. Hindi pang karaniwang tao yung nasa paligid. Tugon ni Nicolas. Dumampot ng kaperasong patpat si Regor upang gamitin pang depensa sa sarili. Teka, anong, anong ibig mong sabihin hindi pang karaniwang tao? Tanong ni Rigor. Mga aswang Rigor, hinala ko. Sila din ang dahilan ng biglang pagkawala ng kapatid mo. Tugon ni Nicolas. Munit hindi naniwala si Rigora niminsan hindi pa ito nakakita ng aswang. Sa kwento lang naririnig ang tungkol sa mga ganong uri ng nilalang. Naniniwala ka sa mga aswang manong? Eh meron bang ganun sa pinanggalingan mo? Dito wala ano ni? Eh. Tanong na Rigor. Hindi lang naniniwala Rigor. Araw-araw ko silang nakakasalamuha tugon ni Nicolas. Tumambad sa harapan nila ang isang malaking aso. Tumutulo ang laway. Naglalabasan ang malaking pangil. Nanlilisik ang mga mata. Dahan-dahang naglalakad ang nilalang papunta sa kanilang kinakatayuan. Umatras ka, Rigor. Huwag kang aalis sa likod ko. Wika ni Nicolás. Nicolas. Hindi makakilos si Rigor sa kinakatayuan, kaya hinila niya ito palayo. Ano? Ano? Anong klaseng nilalang yan, manong? Tanong ni Rigor. Kanina lang, pinag-uusapan natin ang tungkol sa nilalang na yan. Ngayon hindi ka pa rin naniniwala. Nasa harapan na natin. Tugon ni Nicolas. Napagtanto ni na Rigor na ang karap nila ay totoong aswang. Pinagmasda ng binata ang anyo nito. Hindi maiwasang manginig ang tuhod dahil sa takot. Ito ang unang beses niyang makakita ng ganong nilalang. Munit ang mas ikinagulat ni Rigor, ang sumunod na ginawa ni Nicolas. Sinugod nito ang nilalang. Walang pagdadalawang isip na sinuntok. Tumayo ang malaking aso at dinamba si Nicolas. Nanlaki mga mata ni Rigor nang makita ang isa pang nilalang. Lumitaw mula sa kakawyan. Sinakmal nito ang malaking aso at walang tigil na nilapa. Narinig ni Rigor ang malakas na angil ng leyon. Tinignan ng binata si Nicolas. Nakatayo lang ito habang pinapanood ang naglalaban na dalawang Nilalang. Walang nagawa ang malaking aso, lalo na nang baliin ng isa pang nilalang ang leg nito na naging sanhi ng agarang kamatayan. Mausay, Drogo. Tamang-tama dating mo. Maaasahan talaga kita, kaibigan. Wika ni Nicolas. Naglakad palapit sa kanila ang nilalang unti-unting naaaninag na rigor ang imahe nito. Kinosot ng binata ang mga mata. Ngunit hindi pa rin nagbago ang nakikitang imahe. Uh, tama ba to? Tama ba tong nakikita ko? Isang leyon? Teka muna, bakit dalawa yung buntot? Tanong ni Tama ka. Leon nga ang nakikita mo. Pero hindi siya pangkaraniwang leon. Rigor, isa siyang espiritu ng kagubatan mula sa pinanggalingan ko. Kakambal ko si Drogo. Nagpapakita siya sa oras ng kagipitan. Pagpapaliwanag ni Nicolas. Dahan-dahang lumapit si Rigor sa nilalang. Unti-unting hinawakan ang makapal na balahibo sa leeg. Higit na malaki ang liyon na ito kumpara sa pangkaraniwan. Walong talampakan ng taas kapag nakatayo sa apat na paa. Kulay ginto ang buo sa leeg. Dalawa ang kanyang buntot. Totoo pala. Totoo pala yung sinasabi ni Manong Banong. Akala ko lasing lang siya eh. Nakakakita siya ng mga bagay-bagay. Ito pala yun? Wika na rigor. Mabuti nga at hindi niya ako nakilala. <laughs> oh, Rigor, ilang beses ko nang nakasalubong si Mang Banong eh. eh paano ba naman laging lasing eh? Tugo ni Nicolas. Nakaligtaan ng mga ito si Nano. Saka pa naalala ni Rigor nang marinig ang boses ng kapatid. Teka, boses ni Nano yun ah. Nawala siya sa isip ko. Siya yung kung bakit tayo nandito eh dali-daling hinanap ng dalawa si Nano. Nakitang nakasiksik sa paanan ng malaking puno. Uy, may masakit ba sa'yo, Nano? Sinaktan ka ba ng mga aswang? Anong ginawa nila sa'yo? Tanong ni Rigor, habang dahan-dahang binubuhat si Nano. Wala naman. Mabuti nga dumating kayong dalawa ni Manong Nicolas eh. Kakainin na sana ako ng aswang na yun eh. Huh? Teka. Ano nga palang ginagawa niyo? Anong ginawa niyo? Nasaan yung aswang? Tanong ni Nano. Mamaya na natin pag-usapan yan. Kailangan na nating umalis sa lugar na ito. Wika ni Nicolas. Matapos ay bumalik ang mga ito sa tahanan ni Mang Banong. Anong nangyari dyan sa isang yada? Bakit parang pinagulong sa batuhan yung mukha mo, nano? Tanong ni Mang Badong. Nagkatinginan si Nicolas at Regor. Ah, uh, yun nga po ang nangyari, Manong. <laughs> Alam niyo naman kung paano maglakad to si Nano, ba? Diba? Nahulog yan dun sa pilapil, kaya ayan, puro pasayong muka. Tugon ni Rigor. Minabuti ng dalawa na wag sabihin sa matanda ang katotohanan dahil alam nila na mapapalo sila nito sa oras na malamang nakipag-away na naman. Mukhang maayos na kayong dalawa kaya tutuloy na ako. Mag-iingat kayo palagi, Rigor. Nano, wag na kang lalabas kapag madilim na ha? Wika ni Nicolás. Napuno naman ng pangaral ang tenga ng dalawa. Bagay na nakasanayan ng mga ito mula sa ama-amahan. Matapos marinig ang sermo ng matanda, nagpahinga na si Regor. Ngunit pilit pa rin itong iniisip ang mga nangyari. Hindi makapaniwala ang binata na hindi pangkaraniwang tao si Nicolas. Kinabukasan, dahil wala itong pasok, nagpa siya ang binatang dalawin si Nicolás sa kanyang tahanan. Pagkarating, diretsyong pumasok ang binata sa loob ng mansyon. Nakita nito si Nicolás na nakaupo sa mesa habang nagkakape. Magandang umaga, Manong Nicolás. Pasensya ka na kung dire-diretsyo na akong pumasok ha. Nakabukas kasi yung pintuan eh. Huwi ka na rigor. Wala namang problema. Dahil kung may masama kang tangka, hindi ka naman makakapasok sa mansyon eh. Halika, saluan mo ko. Tugon ni Nicolas. May ilang bagay lang akong itatanong sa iyo tungkol sa nangyari kagabi. Tugon ni Rigor. Aba, talagang hindi na nawala sa isipan mo yung nangyari kagabi ha? Halika. Maupo ka at magkape. Ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat. Wiki ni Nicolas. Ang mga sumusunod ay ayon sa salaysay ni Nicolas. Mula sa isang tribo ng mga Norse itong si Nicolas. Ang kanyang angkan ay natibo ng bansang Poland. Ang kanyang ina ay isang babaylan o shaman sa kanilang tribo. Samantalang ang ama ang pinuno kilalang angkan ng mga mandirigma ang tribo ni Nicolas. Munit isa din sa pinakamapayapang lahi. Hindi kagaya ng ibang tribo na ang gawain ay manakop. Miminsan hindi ito ginawa ng angkan ni Nicolas. Hanggang sa napilita na lang ang mga itong umalis sa kanilang lugar. Nakaugalian nilang lumipat sa tuwing sasapit ang taglamig. Munit isang pangyayari ang nagtulak sa pamilya ni Nicolas na lisanin na ang kanilang bansa. Gamit ang isang pentagramong nagsisilbing gabay, tinak nila ang landas patungo sa silangan. Taon ang inabot nila sa laot. Dumadaong sila sa bawat islang mararaanan upang kumuha ng pagkain at ibang pangangailangan. Nakikipagpalitan ang mga ito sa ibang mga tribo hanggang sa makarating ang kanilang sinasakyan sa hindi kilalang isla. Walang nakatira sa lugar, kaya pinili nilang mamuhay roon. Sa loob ng maraming taon, naging masagana ang kanilang pamumuhay. Bagaban na nibago sa klima, nagawa ng pamilya ni Nicolas na makiangkop sa bagong tirahan. Sa kasamaang palad, walang babaeng napasama sa paglalakbay. Kaya kinakailangan gamitin ng ama ni Nicolas ang huli nitong alas para makapagpatuloy ang kanilang angkan. Hanggang sa nakapagparami sila. Ito ay ang ritual na nagbibigay sa kanila ng hindi pangkaraniwang karaniwang haba ng buhay. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagtayo ng pamayanan ang kanilang tribo walang ibang tao sa lugar. Nagawa nitong mapalawak ang kanilang ari-arian. Ang ilan sa kanilang katribo ay umalis sa pulo. Nagpaiwan si Nicolás at ang kanyang ama. Kalaunan, unti-unting napuno ng tao mula sa iba't ibang dako. Hanggang sa tuluyan ng lumago ang ekonomiya ng lugar at naitatag ang kanilang bayan balik tayo sa kasalukuyan. Kung ganun, sobrang tanda mo na pala. Wika na rigor. <laughs> Kung sa eksaktong bilang rigor, tatlong siglo na ang nakakalipas simula nang dumating kami sa lugar na ito. Naunang mamaalam ang aking ama dahil sa katandaan. Ngunit ako ay nananatiling buhay dahil hindi dapat mapatid ang aming saling lahi kung hindi man ako magpapatuloy nito. Kailangan kong humanap ng isang taong may malawak na pag-iisip na siya magpapatuloy ng aming nasimulan. Pagpapaliwanag din ni Nicolas. Eh, gaano ba kahirap pag-aralan yung kultura nyo, Manong? Sa totoo lang, namamangha ko sa naging kwento ng buhay mo. Hindi ko lubos maisip kung saan nanggaling yung mga kapangyarihan nyo eh wika na rigor. Ang aming kapangyarihan ni nagbula sa kaligasan. Kagaya ng mga babaylan nyo, may kakayahan kaming mga norso na kumonekta sa kaligasan. At ang leon na nakita mo ang spiritong gabay ko. Ang tawag sa kanya, Koning Van de Luen. Sa aming salita na ang ibig sabihin ay hari ng mga leon. Tugon na ni Nicolás nagpatuloy ang pag-uusap ng mga ito. Hanggang sa lubusang maunawaan ni Rigor ang lahat ng tungkol kay Nicolas. Hindi na malaya ng binata na unti-unti nang ipinapasa sa kanya ng kaibigan ang lahat ng kaalaman maging ang kakayahan nito. Sa kapalamang napagtanto ni Rigor ang lahat, nang minsan na namang malagay sa peligro ang kanyang buhay, nasa kalagitnaan ng trabaho si Regor. Nang pinasok sila ng hindi kilalang mga kalalakian. Saktong nasa likod siya ng pinagtatrabahuan nang maganap ang kaguluhan. Pagpasok nito, nakita niya ang dalawang lalaking may hawak na baril. Tinutukan nito ang isa sa mga kasamahan habang binubuksan ang kahon na pinaglalagyan ng kanilang pera dahan-dahang naglakad si Rigor papasok. Hindi sinasadyang matamaan ng lata. Napalingon ang isa sa mga armadong kalalakihan at pinaputokan siya. Mabilis na nakailag ang binata. Sa hindi malamang daylan, sinugod nito ang mga nanloob. Laking gulat ng binata nang biglang lumabas ang alagang leyon ni Nicolas. Pinagsasakmal ang mga armado hanggang sa walang natira sa kanila. Hindi ito nakikita ng ibang kasamahan ng binata. Kaya nagtataka sila kung ano ang sumasalakay sa mga kalalakian. Nagkakandalasog-lasog ang kanilang katawan. Nanahimik na lamang si Regor. At nang matapos ang oras ng trabaho, dumerecho ito sa tahanan ni Nicolas. O na napasugod ka problema? Tanong ni Nicolas. Nagbago na ang boses nito. Teka, nasa bayan ka ba kanina? Tugon ni Rigor. Hindi ako maalis sa mansyon. Bakit anong nangyari? Muling tanong ni Nicolas. Nakatalikod dito sa kanya. Munit napansin ni Rigor na biglang tumanda ang boses ng kaibigan nanlaki mga mata ng binata nang humarap ito sa kanya. Anong nangyari? Bakit parang bigla kang tumanda? Anong ginawa ni Drogo sa pinagtatrabawan ko kanina? Tanong ni Rigor. <laughs> Hindi mo nga na malayan, Rigor. Ikaw ang napili kong magpatuloy ng aking sinimulan. Nakikita kong Walang pag-asang mapalago ko pa ang aming saling lahi. Pero ang kaalaman at kakayahan, maaari kong iwan sa taong pwede kong pagkatiwalaan, at ikaw yun, Drigor. Wika ka ni Nicolas. Nagulat ang binata dahil wala namang sinabi sa kanya hanggang sa mapagtanto nito ang ginawa ng kaibigan. Pinabasa sa kanya ang aklat ng kasaysayan ng tribo ni Nicolas. Nung una ay hindi niya ito naintindihan, ngunit kalaunan, nagawa niyang unawain ang mga nakasulat at aral na taglay ng bawat aklat. Ang biglaan kong pagtanda, nangangahulugan lang na matagumpay nang naipasa sa iyo ang lahat. <laughs> Ngayon, aantayin ko na lang ang dapit hapon upang ako'y makapagpahinga. Muling wika ni Nicolas. Eh bakit mo ginagawa to? Tinanong mo ba ako kung gusto ko? Oo, nandun na tayo. Lalakas ang katawan ko at ahaba ang buhay ko. Pero paano ka? Tanong ni na Rigor. <laughs> Nabuhay na ako ng matagal. At naranasan ko na ang pait at tamis, saya at kalungkutan. Sapat na sa akin ang mga karanasang iyon para masabing kontento na ako. Kahit hindi ko nagawa ang misyon ko, wala akong pinagsisisihan. Tugon ni Nicolas. Sandali lang naman, pero hindi ako karapat-dapat sa ganitong kapangyarihan. Tugon ni Rigor hindi ka tatanggapin ni Drogo kung hindi ka karapat dapat. Tandaan mo, ang mga espiritong gabay ay mga purong espirito. Kaya nilang malaman kung mabuti o masama ang isang tao. <laughs> Simula ngayon, ikaw na ang magpapatuloy ng nasimulan ko. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Rigor. Gamitin mo sa kabutihan ang mga kakayahang ipinaman ako saya. iya. Wika ni Nicolas. Wala nang nagawa si Regor kung hindi tanggapin ang kapalaran. Wala namang nangyaring kakaiba simula nang malaman niya ang katotohanan. Munik kalaunan. Unti-unting lumantad ang mga sekretong kaaway ng angkan ni Nicolas. Naglalakad si Rigor papunta sa trabaho, nang makasalubong nito ang isang lalaking may kasamang aso. Nung una ay isang pares lang ang kanyang nakita, munit kalaunan, sunod-sunod na dumaan sa harapan niya ang lima pang kalalakian. Ang bawat isa sa kanila ay may kasamang itim na aso. Inakala ni Rigor na pangkaraniwan lang ito dahil marami namang nag-aalaga ng hayop sa kanilang bayan. Nagpatuloy sa paglalakad ang binata at laking gulat nito. Biglang tumalon papunta sa kanyang likuran si Drogo. Bilisan mo. Umalis ka dito. Umalis ka dito. Hindi mo sila kakayanin sa kasalukuyan mong antas. Wika ni Drogo at nagulat si Regor. Dahil narinig nito ang boses ng gabay. Nang lingunin ang mga kalalakian, biglang nag-iba ang anyo ng mga aso. Lumaki ang mga ito at humaba ang mga pangil. Teka, ano yung mga drogo? Tanong ni Rigor. Mamaya ko na ipapaliwanag. Magmadali ka. Pumunta ka sa mansyon ni Nicolás. Hindi na nagtanong pa si Rigor. Dali-dali itong tumakbo papunta sa mansyon ni Nicolas. Sinundan siya ng ilan sa mga kalaban. Ngunit hindi ito hinayaan ni Drogo. Walang pagdadalawang isip na pinatayang mga ito. Mabuti na lang naabutan mo sila. Kung hindi malamang wala na ako eh. ka ng binata. Laking pasasalamat ni Gregor nang makapasok sila sa mansyon ng kaibigan. hindi na talaga sila mapipigilan. Kailangan mong mag-ingat dahil marami ang nagbabanta sa buhay mo. Karamihan sa kanila ay mga saling lahi mula sa kalabang tribo nila Nicolás. Uwi ni Drogo. Habang papasok sa mansyon, hindi maiwasang isipin ni Regor ang mga nakitang nilalang. Kawig ng nilalang na ito ang sumugod kay Nano. Kamukha sila nung aswang na sumugod kay Nano. Aswang din ba sila? Tanong ni Rigor. Si sang ang makakasagot ng mga tanong na yan. Eh. Togo ni Drogo. Matapos ay naglaho ito. Sinalubong naman ni Nicolas si Rigor. Nicolas! sinalakay kami ng mga taong may kasamang mga aso. Yung mga aso, kawig ng umatake kay Nano. Gusto ko sanang malaman kung mga aswang din ba sila. Tanong ni Rigor. Oo, kung sa inyong kultura, sila ay mga aswang pero sa amin, kabilang sila sa isang tribo na kumakain ng kapwa-tao. Sila rin ang daylan kung bakit kami umalis sa aming tinubuang lupa hindi ko alam na nasundan pala nila kami. Huwag mo sanang isipin na ipinasa ko sa iyo ang obligasyon para matakasan ang mga kalaban. Dahil kung alam ko lang na nasundan nila kami, hindi ko sana muna ipinasa sa iyo ang lahat ng meron ako. Pagpapaliwanag ni Nicolas Hindi naman, huwag mo nang isipin yun. Wala na tayong magagawa eh, nandito na to eh. Kailangan na lang harapin. Wika ni Rigor. Mag-iingat ka. Dahil higit silang mas malakas kaysa sayo. Saka sa kasalukuyan mong antas, malabong manalo ka sa kanila sa harapang laban. Tugon ni Nicolas. Nasabi nga yan sa akin ni Drogo eh. Kaya gusto kong itanong sa'yo kung may ibang paraan para kahit papano makayanan kong makipagsabayan sa kanila. Huwi ka ni Rigor. May paraan, pero kailangan mong labanan sila ng hiwalay. Dahil sa oras na magkakasama sila, wala kang panalo. Pagtutulungan ka ng mga yon. Tugon ni Nicolas. Eh paano ko naman gagawin yun? Hindi ko nga alam kung... Teka, meron bang oras? Meron bang araw yung pambibiktima nila? Tanong ni Rigor. Oo, bakit mo naman naitanong? Naisip ko lang to ah. Ang lobo, nanunugis ng sabayan. Pero kumakain sila ng sarilinan. Doon sila nagiging mahinay. Eh. Sana lang, ganun din tong mga aswang na to wika ni Rigor. Hindi ako sigurado kung ganun sila kumilos, kaya mag-iingat ka. Pag-uusap ng dalawa. Hindi na tumuloy sa pagpasok si Rigor. Pinag-isipan nito ng mabuti ang gagawin. Nang gabing iyon, isinagawanya niya ang unang hakbang. Sa pamamagitan ng malakas na pangamoy ni Drogo, nagawa nilang matonton ang lugar na pinaglalagian ng mga aswang. Anong susunod mong gagawin, Rigor? Tanong ni Drogo. Sa ngayon, magmamatsyag lang muna. Hindi ako sasalakay hanggat hindi ko napapag-aralan ng kanilang galaw. Kailangan nating makasiguro. Wika ni Rigor. Ang laki ng pinagbago mo simula ng makilala kita. Mukhang malaki ang naging tulong ng pagtuturo sa iyo ni Nicolas. Nahubog ang pag-iisip mo at nagkaroon ng tamang ideolohiya sa mga bagay-bagay. Huwi -bagay. na, Drogo. Siguro nga, Drogo, pero halika na. Umalis na tayo dito. Nagawa ko na ang kailangan gawin matapos malaman ang kilos ng kalaban, bumalik ang dalawa sa tahanan ni Nicolas. Nagulat si Regor. Nakita nito si Nicolas na naglilinis ng mga sandata. Tamang-tama ang dating mo. Heto, mamili ka. Mga sinaunang sandata ng aking mga ninuna. Wika ni Nicolas. Malalaking tao ang mga norso. Kaya malaking palakol at espada ang gamit nila. Hmm, wala ka bang itak? <laughs> itak! Hindi uso ang itak sa Mansyong Ita. Pag-uusap ng dalawa. Napalingon ang mga ito nang biglang magsalita si Nano mula naman sa pintuan ng Mansyon. Kaya nga dinalhan kita, Riguri. Alam kung kakailanganin mo to. Huwi ni Nano. Meron siyang dalang itak. Inihagis niya ito kay Rigor. Tamang-tama ang dating mo, Nano. Pero teka, paano mong nalaman yung gagawin ko? Tanong ni Rigor. Basta may nakapagsabi lang sa akin. Gusto ko sanang sumama kaso baka maging pabigat lang ako sa iyo eh. Kaya magpapaiwan na lang ako dito sa mansyon ni Nicholas. Tugo ni Nano. Mas gugustuin kong nandito ka kasi alam kong ligtas ka. Mapanganib yung gagawin ko eh. Wika ni na Nang matapos ang paghahanda, inantay niyang magdilim para lumakad. Kabilugan ng buwan ng gabing iyon kaya alam ni Rigor na lalabas ang mga kalaban upang tumugis ng biktima. Hindi na kita kailangan balaan sa maaring mangyari. Alam mo na ang gagawin. Sa oras na bumaliktad ang sitwasyon, tandaan mo ang sinabi ko sa iyo. Gamitin mo lang ang huling alas na sinasabi ko. Wika ka ni Nicolas. Alam ko, Nicolas. Salamat tugon ng binata. Matapos ay lumakad na si Rigor. Nakasunod sa binata ang gabay nitong hari ng mga leyon. Pinagmamasdan ni Nicolas ang dalawa. Nakikita nito ang sarili sa binata. Nakikita ko ang sarili ko sa kapatid mo na Pero hindi yon ang daylan kung bakit siya ang pinili ko. May kung ano sa kanyang pagkatao na naging rason kung bakit ako nagtiwala sa kanya. Wika ni Nicolas. Sigur kasi yung tipo ng taong hindi mo madaling mababasa yung ugali. Kung titignan mo sa panlabas sa anyo, napakatigas nito. At parang, yung hindi ka papansinin. Pero sa kaloob-looban ng taong yan, isang batang may malambot na puso na handang umunawa wika ni Nano. <laughs> Kilalang kilala mo ang kapatid mo. O siya, pumasok na tayo at magkape. Antayin na lang natin ang pagbabalik ni Rigor. Wika ni Nicolas. Samantalang sa kabilang banda, malapit na sa pinagtataguan ng mga kalaban ng binata, sumilip na din ang buwan ng mga oras na yun. Kaya naganap na ng mapagtataguan si Rigor. Ilang minutong nakalipas, tuluyan ang naglabasan ang mga kalaban. Nauna ang mga malalaking aso, kasunod ang mga tao. Nang masigurong lumabas na ang lahat ng mga aswang ay sinundan ito ni Rigor. Nakarating sa isang bakahan ang mga ito. Isa-isang nagsipagtago. Ang mga aso ang nagsimulang manugis ng kanilang bibiktimaing hayop. Kahit papano nagpapasalamat si Rigor dahil hindi tao ang binibiktima ng mga ito. Ngunit kailangan niya pa pigilan ang mga kalaban dahil maaaring dumating ang panahon na tao na ang kanilang tutugisin. Matyagang nagabang si Rigor hanggang sa makahanap na ng mabibiktima ang mga aso. Dali-daling nagtakbuhan ang mga amo nito. Upang buhatin ang kanilang nahuli. Dinala ng mga aswang ang baka sa isang liblib na lugar. At doon nagsimulang hatiin ang kanilang nahuli. Matapos ay kanya-kanyang alisa na ang mga ito. Tama ang <tod> hinala mo, Rigor. <tod> Ako nang bahala kung paano sila matutuntun. <tod> Wika na Drogo na ito sandali hanggang sa matonton ang unang pares. Ano Drogo? Nakita mo na ba yung kinaroroonan nila? Oo. Oh, sumunod ka sa akin. Mabilis na tumakbo ang dalawa papunta sa unang pares. Nakitang kumakain ang nakuhang parte. Laking gulat ng mga ito. Nang biglang sumunggab ang gabay ni rigor. Walang awang nila pa ang malaking aso. Samantalang si Regor naman, pinugutan ng ulo ang taong kasama. Tapos sa tayo sa unang pares. May natitira pang apat. Huwi ka ng binata. Dali-dali nilang pinuntahan ang ibang pares. Gaya ng nauna pinagpapapatay ang mga ito. Hanggang sa masumpungan nila ang pinakapinuno ng pangkat. Nakaupo ito sa ugat ng puno. Habang ang alaga niyang aso ay kumakain ng mga terang buto. Mukhang nagkamali ako ng inakala. Hindi si Nicolas ang kasama mo, Drogo. Wika ng lalaki. Nagretiro, Nagretiro na si Nicolas pasesya ka na. Hindi mo na siya makakasalamuha pa. Tugo ni Drogo. At sino naman ang binatang to? Hindi naman siya mula sa angka ng inyong Panginoon. Pero bakit ka nakabuntot sa kanya? Tama ka. Hindi nga siya kadugo ng Panginoon. Pero siya ang pinili ni Nicolás. At gaya ng ipinangako ko sa angka ng mga norso, susundin ko ang sino mang mapipili nila. Kung ganon talagang desperado na ang taong yon. pasensya na. Pero hindi ako papayag na ituloy ang taong ito ang saling lahi ni Nicolas. Wika ni Gabo sabay sugod. Sa isang kisap mata, napunta ito sa harapan ni Rigor napalingon si Drogo. Nakitang sakal-sakal na ang binata. <laughs> Tignan mo kung gaano kahina ang taong ipinalit ng iyong Panginoon. Hindi man lang niya naramdaman ang pagkilos ko. Hindi nagsalita si Drogo. Nanatili lang ito sa kinakatayuan habang nakatitig kay Rigor. <laughs> Nagkakamali ka. Tignan mong mabuti kung ano yung hawak mo. Wika ni Rigor. Nanlaki ang mga mata ni Gabo nang mapansin na ang sakal-sakal isang malaking sanga ng kahoy. Sino ngayon ang mas mabagal sa inyo? <laughs> Pwede na. Mukhang maaaliw ako sa labang hindi nito naituloy ang sasabihin. Bigla na lang lumitaw si Regor sa kanyang harapan. Isang malakas sa suntok ang pinakawalan nito. Napaangat sa lupa ang paa ni Gabo. Halos mawala ng ulirat dahil sa lakas ng pagkakatama. Hindi pa man lumalapat sa lupa ang paa. Hinataw na naman ito ni Regor dahilan para humampas ng malakas ang katawan nito sa lupa. Pagdikit ni Gabo sa lupa, isang malakas at tagjak naman ang ibinigay ni Regor. Tumama sa puno ang nilalang at tuluyang nawalan ng malay. Ilang sandali lang bumalik ito sa ulirat. Nakitang papasugod na si Regor. Wala na siyang nagawa kung hindi antayin ang pagtarak ng itak ng binata sa kanyang katawan. Pasensya na. Kung hindi si Nicolas ang humarap sa iyo ngayon, ha? Nga pala, may pinapasabi siya sa iyo. Lumapit ang binata sa tenga ni Gabo. May kung anong binulong. Dahilan para tuluyang mawala sa sarili ang kalaban. Pakiusap. Pakiusap. Wag mong gagalawin ang aking mga saling lahi. Hindi pa ba sapat na hawak mo na ang buhay ko? Kailangan mo pang patayin ang buong angkan ko. Pasensya na pero kailangan eh. Sa oras na dumami kayo, manganib yung buhay ng mga tao. Pag-uusap ng dalawa. Binunot ni Regor ang itak. Tinagpas ang ulo nito na naging dayla ng tuluyang pagkamatay. Wala na ang kanilang pinuno. Siguradong alam na din ng mga kalahi niya nangyari. Mahihirapan na tayong tugisin sila isa-isa. Ang mabuti pa, bumalik na tayo sa tahanan. Wika na rigor. Umuwi ang dalawa at binalita ang nangyari Natuwa naman ito dahil nagawang tapusin ni Rigor ang kanyang sinimulan. Hindi pa natatapos ang misyon mo, Rigor. Nagsisimula ka pa lang. Kailangan mong maganda sa mga susunod pang laban. Lalo pat maaaring nakatakas na ang iba sa kanila. Ito ang pangunahin mong misyon. Gabayan ka ng espirito. Wika ni Nicolas. Sa paglipas ng panahon, naging panata ng binata ang pagtugis sa mga natitirang lahi ng mga aswang. At gaya ng pinangako nito kay Nicolas, ipinagpatuloy nito ang henerasyon ng mga noso. Maging ang mga anak ni Rigor, sinalo ang katungkulan ng kanilang ama. Maging sa modernong panahon, may ilan pang natitirang norso. Napatuloy na isinasabuhay ang sinimulan ng kanilang ninuno. Ito ay sa ilalim ng paggagabay ng bertud ng Haring Leon. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento mga kabayan. Abangan pa ang mga susunod na storya dito sa ating channel, Palem.